Ani matik papatrabaho iyo, mga budoy. Ini ma'am? Oo, amo ini. Oo. Ano man namon ini ma'am? Ipapadusog ko nga dahi iyo kay pag nakakaulang may maabot nga materialis kinanglan madusog iya nga di. Papadusog ko ha iyo. Hindi lang nga dudo ha. At oras na di. Kasing pa ko aga. Kaya ba yung kayo maunahan nito? Marami lang na may natangingin naman sa trabaho. Parasan niya. O pala lang nga nagdarakin ni Sinudit. Di ko ninudit tultol yung kasabot. Kasi ko pa yung nga ay pag-iniha. Gunggong! Pasok. O pala lang nagdarakin eh. Huwag magutom na. Ay, Kil, ani na kami, Kil. Sus, din trabaho. Kaya ni mo. O nagdaraging kaupod. Hindi na nakapagunin ko nga. Amoy na naiha ka. Di kayo wala, labor. Na, mas, Nasiriya nga tulog ko kailangan. Oo, amo na akong kuhan. Kay Mar, makaya mo nga. Nagtratrabaho nga na, buntugon ka, usahay. maram ka na nga. Wala kita mga pinanya nga. Una, tara. Natunta. Tara. Pahin ka ni maram kang trabaho. Ah, baka na kung siminto. Oo, tara. Natunta. Ah, Ginulat na ni madam. Amo, di ta ako. Ayun. Later. Abo daw ini nga payroll. Kada mo tag sildohan. Kita akong mga trabahador puro mga hubya. Makuan na liwat, lunis na liwat buwas, masabado. Mada mo tag sildohan hindi na liwat. Kasi may ma'am, adi na kami, ma'am. Bulot, ma'am. Ah, mau pa iwan. Bulot. May kulop. Ada ano man? Excuse me, ma'am, amo na inan akong kukuhan, dara nga tao, dodo kami, pero nagdara laking tao nga maupod ko kay ato, naloy makaya pag naghihinangat man tiya ditan lobe, naloy ako nga wari kinakaon, ginupod ko na lahiya. Kaya di ba nagsaya nga imo nga kuan, lamaduha takin papabiling nga imo. Kaya Kay- mga ani, ma'am, nasiring man niya nga, upod na lako, no, kay wari ka naging kakaon, yawat na lako na makakaon, Kasi baka mo nga. Pipila na ka pa man. Diri ka naloy latak kaya, kay naghihinangat la ditan lobe, naghinulat ako saan mahulog. Kulong ko tin simod na Oh, sige, kakarawdong ko na lang mo. Ada ano, magkipagawag to na di. Pagkap di na lang mo. Oo, ma'am. Oh, sige, ma'am. sige, pagkap di na lang mo. Hay man kami, mamagdala kami ng mga surutso, ma'am. Tapos ko, ano? Oo. Ano? Ngani kita di ha, di ng trabaho mo. Oh, sige, tara, ma'am. Sige, tara. O, pa, hindi nakatrabaho. Salamat mga ka. Palit na gyapin kuan. Ani matik papatrabaho iyo, mga budoy. Ini, ma'am? Oo, amo ini. Oo. Ano man namon ini, ma'am? Ipapadusog ko nga dahi iyo kay pag nakakaulang may maabot na materialis kinanglan madusog iya nga di. Papadusog ko ha iyo. Oh, Ay sus, kasahin na to pare. Kaya tayo to. Ang kaya to, oo. ma'am, tagtira na madlaw. Nagpampay binadlaw namin iyo. Okay. Mabalik kami yan, ma'am, ha? Oo, wala problema, tidak mo tagkwarta. Ano man, makadiak, maglala, magkita yung trabaho ha. Oh, sige. Ay, hindi, ma'am, idilisog. Dili. Sige, ma'am. Nabalikot na lang kamo, kami ko pag ginarig lang ka di opisina. Oh, sige, ma'am. Sige. Makatulong kami niyan. Gunggong! Gina, kay bis kita. Bahay kita tani, ma'am. Para tani madisog. Sige. Tara. Sige. Uno! Dos! Tres! Ito ano daw? Ano ini? Umangat na. May bangil, ada. Nay. Pupunta kang tayo ng Tagaman. Tagaman ini, ha? Sige. Uno, dos, tres! Ano, wala ka gamutuman. Oy, ma'am, wala kami makakos ka daw pala tam nalisugan. Ito, nalakamot din ka oras, wala ka mo pa humanit diyan ngayon trabaho. Hindi pa kami mong pamahaw, magutom na. May mga bangil, ada dito mga ilaron. Ala, kung nila gamot nakakakot, adi na lang din nga usan na trabahoon. Magkaroon ka na yayadi. Wala kita. Ay, salamat. Hindi makakain. Ali, Oh, adi ka mo dito. may bangil ini nga klase. Meanwhile. Adi magpapatrabaho ko iyo ini, pag-alsa ini. Ini, ma'am. Oo, ini. Papasukuan kay papatransfer ka di. Oh, ini kasayo la ini. Kakain ini, ma'am. Hindi. Kay buwas yung tatao dito. Hindi, tatanggalin, ma'am.
Diri na iba nagmatuwa nila, papalsa nga di. Sige ma'am. Ada, matapod naman na kayo ha. Sige ma'am. Sige, matapod ako, makadi ako. Ay, salamat Maka. Ma'am, makatulong kami niyan. Kaya mako kami tarsildo. Sige. Salamat good kay Maka. Kuha na kami. Didi ka din. Sige. Takot mapula. Takot mapula iyo. Uno. Ito man dito ano po? Ito. Uno, dos. Mabugat mo nila, ano ini? Kasi, bakit maninit ka ng bako? Hindi na madadali. Usap pa daw. Sino? Takpan. Uno, dos, tres. Pare, di madadali. Pare, kita. Dere usap pa. Dito mo na ito. Di naman ito. Dere usap pa. Usap pa. Uno, dos, tres. Niyan, ito na ang pagkabuhat nga, diri ka man na ngusog. Ay, na nga ni maghapit ang bagi pagkaulo. Panigulo. Naong malalim mo ito na ngusog. Sus, trabaho mo dito. Huwag ka sildo. Sige. Baka ako. Sige. A few moments later. Ano daw ito ipapatrabaho ko ng mga bagong trabador? Nakuha na bag to. Na po kinanira. Kaya bakho waring nga nira basik kadang waring nga nira kadisko ka butang bakit kun na sa Diyos og nira. Maulan, ma'am. Maupay man. Ma'am, mau pahinga tulog. Ang Ano man? trabaho. Ano yung trabaho dito? Na okay na. Ay, ma'am. Buka tiduro. Kanang bakit mo niya itong bako? Di maakos. Yun ang naalsa. Ito ngayon nag-apply ka mo. Kamus di nga niyo akos. Ano man yung desisyon niya na. Kung anong kanamon naman namon bali, ma'am. Anong sildo? Wala nang sildo, ma'am. Kung problema kay nangaro ka mo sweldo niyo waring nga niyo ka trabaho waring nga niyo na trabaho nagkulog na lawan niyo ka trabaho. Wari pagod kami Ako ni man niya ito, ma'am. Mabugat. Ano kaya hindi na latag yung sweldo natin yung Alin 50 pagturo nga kamo. Ang buti mo. Nasirin pa kayo mo doon. Kung di kami mamili ibang trabaho, ma'am. Iba. Waray kaya mo lang itong trabaho nga ni. Ala itong na 50 pag ilalayas ka mo nga ni. Mga kadigdami, ma'am. Bayo ulit. Tiniste. Waray klaro. Makadilot ako opisina. Natrabaho ni Dodi sa niya inang. Very good. Lasing ka nga. Mag-aanat na trabaho. Mag-aalan ang pag-unang kay pagbalin la. Babalin. Mga ano niya sir nga ako. Upag kuno kay mag-aanlat trabaho. Ito niya inang. Oo, una kumat nga baga. Tayo naman masin dito na ako niya na ikaw. Yan na lainin. Ikakatok na lang na iyo. Pag vlog kita, wala mga plaro nga. Kapaylo Kuhan. mo. Inang ini.